Magandang umaga ho sa inyong lahat at pakibati po ang inyong katabi ng magandang umaga na nakangiti. Good morning. kapati tayo ngayon ay nasa ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon. Sa mabuting balita ay napakinggan natin na ang mga alagad ng Panginoon ay nagtatalo-talo. Ano bang pinagtatalunan ng mga alagad? Naku, no, hindi nakinig. Kung sino sa kanila ang pinaka dakila. Nagtatalo-talo yung mga to. Hindi naman nakalagay sa gospel, no? Pero nasa isip ko, imagination, siguro nagtatalo-talo ito. Sinasabi nila, ako pinaka-importante. Kasi ako yung leader ninyo, sasabihin naman ng isa, eh ako ang importante, nasa akin yung pera. Nasabihin naman nung isa, eh ako pinaka-importante kasi ako yung pinaka-close kay hey, Lord. No? Siguro nagtatalo-talo mga to eh. Pero hindi sinabi sa gospel ha. Yung, yung parabagang nagpapataasan, gusto na sa unahan, gusto na sa taas. Minsan ganyan tayong mga Pilipino eh. Diba, ba? Meron ng mga biro. Ang sabi natin, wala kayo sa lolo ko. No? 'Di ba? Alam niya yung joke na 'yan. No? Merong mga magkakaibigan, nagpapataasan ng ihi. Wala ka sa lolo ko. Ay, wala yan sa lolo ko. No? Nagpapagalingan. Wag naman sanang ganun sa ating lipunan. Baka mamaya, nagpapataasan tayo ng ihi. Ibig sabihin, no? iniisip natin tayo yung pinakamahalaga sa lipunan. Kasabihin ng isang profesyon, kunwari lang po ito, ha? Huwag niyo pong seryoso, no? Ay, pinakamahalagang mga polis. Kasi kapag walang polis, hindi tayo ligtas, walang kapayapaan. Kasabihin naman ng mga engineer, ay, mas mahalagang mga engineer. Kung walang engineer, walang daan, walang tulay, walang building, walang bahay. Kasabihin naman ng mga doktor, ay mamamatay tayong lahat pag walang doktor. Sinong manggagamot kapag tayo may sakit? At hindi magpapatalo ang mga teacher. Hindi nyo naman mararating lahat ng yan eh. Kung hindi namin kayo tinuruan. Nagpapataasan ng ihi. Nagpapagalingan nagkukumpetensya, ginagawang kumpetensya ang iba. Lalo tigit, wag naman sanang magkaroon ng ganyan sa simbahan. Ay, kami pinakamahalaga. Walang gento ha? Wag niyo pong seryosohin. No? Ito'y malikot na pagninilay lang. sabi ng mga choir, ay, kami pinakamahalaga. Pag walang kanta, Napakapangit ng misa. Sasabihin ng mga Osharites, eh, nasa amin ang yaman, kami nangungulekta, kami ang pinakamahalaga. Sabi ng mga lektor, ay, mas mahalaga kami. Pinapahayag namin ang salita ng Diyos. Sasabihin naman ng lay minister, kami ang pinakamahalaga kasi kami lang ang nakakahawak sa katawan ni Kristo. Sasabihin naman ng mga sakristan, eh kami pinaka mahalaga. Kami pinaka malapit kay Father. Kami lang ang nasa taas. <laughs> Wag naman sana'ng magkaroon ng ganun. At 'yong iba pang mga organisasyon na sana hindi nagtatalo-talo, walang kompetensya at nagpapataasan. Ganyan din ang nangyayari sa panahon ngayon because we often associate greatness with power. Ang pagiging dakila ay iniuugnay natin sa kapangyarihan. At anong kapangyarihan? Kapangyarihan na nasa pwesto. Biruin mo, ang tagal-tagal pa, pinag-uusapan na ngayon. Ang tagal-tagal pa, meron ng top 12. Parang Miss Universe lang, no? Top 12 ang nakalulungkot, binebrainwash na tayo, nagpapabrainwash naman tayo. Kasi ang gusto natin, yung iboboto natin ay yung talagang mananalo. Kahit hindi naman karapat-dapat. Biruin mo, kapag mayroong pag, ano, pagkukupitensya, pag-aagawan sa pwesto, anong kalamitang ginang nangyayari? Pagsisiraan. Sa ikalawang pagbasa, napakaganda kung napakinggan natin ng mabuti. Anong sabi? Babasahin ko po ulit. Ang sabi sa pangalawang pagbasa, Mga kapatid, saan man nagahari ang inggit at makasariling hangarin, magahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Hindi sa akin nanggaling yan, ha? Nanggaling yan sa salita ng Diyos. Kung nasaan ang mayroong inggit, kung nasaan ang makasali, makasariling hangarin, tiyak mayroong kaguluhan doon. nag aaway away nagsisiraan. Dahil sa inggit at pagiging makasarili. Ganyan naman talaga nangyayari. Imbis na plataforma, imbis na mga plano at hangarin, sa lipunan, sa bayan, sa bansa, anong nangyayari? Siraan, dismisan, paninirang puri. Di ba magkaroon ng friendly competition? Na wala naman tayong hinahangad, kundi di ba ang ikauunlad ng ating bayan, ng ating bansa. Pero ang nangyayari, nagsisiraan. Tingnan nyo nangyayari, dahil sa kapangyarihan, yung dating magkakampi, nagkakaaway na. Kaya nga, mga minamahal ko, mga kapatid, sana, wag pairali ng inggit at pagsisiraan. Wag pairali ng pagiging makasarili. Kasi yung iniisip ng iba, wala naman na akong ano dyan, naboto na ako eh. Makapangyarihan na ako. Sumisweldo ako kahit wala akong gawin. Kaya hindi mo mahanap sa panahon ng kalamidad, nagpa-party-party habang mayroong bagyo, yan ang nakalulungkot. Pero mga kapatid, anong pinakamahalagang kapangyarihan sa buong mundo? Because we associate na, the greatness with power. Ang pinakamahalagang kapangyarihan ay ang magmahal kapag tayo ay nagmahal, magbabago ang buong mundo. Kapag nagmahal ka ng totoo, una, hindi mo papairali ng inggit sa puso mo. Kapag mahal mo yung tao, hindi mo naman kakainggitan eh. Hindi ka makikipagkumpetensya. Hindi mo sisiraan. Hindi mo hihilahing pababa. Kung mahal mo yung tao, magiging masaya ka sa tagumpay niya. Pangalawa, ang tunay na nagmamahal hindi makasarili. Hindi niya lang iniisip ang kanyang sarili. Iniisip niya yung kapakanan ng kanyang minamahal. Iniisip niya no, na kahit siya'y mahuli, mauna lang yung taong mahal niya. Kahit no, uh, magsakripisyo siya, ang mahalaga, masaya yung taong mahal niya. Yun yung tunay na nagmamahal hindi makasarili. Hindi iniisip lang ang kanyang sarili. At pangatlo, ang tunay na nagmamahal, naglilingkod ng totoo. Ang sabi sa mabuting balita, kung gusto niyong maging dakila, maging lingkod kayo ng lahat. At alam naman natin ang pagkakaiba ng pagiging leader at pagiging boss ang boss, paupo-upo, utos ng utos, palaging galit, wala namang ginagawa. Kinikredit kapag may tagumpay sa kanya kahit wala naman siyang ginawa. Pero yung lingkod, yung leader na totoo, servant leader, nakikipamuhay, kaamoy ng mga tupa, nakikisalamuha, bumababad sa kanyang bayan at sa kanyang mga tupa nakikita sa panahon ng kalamidad, nandun sa baha. At hindi nawawala kapag kailangan. Kasi ang mahalaga sa kanya, hindi naman yung pera na nakukuha sa sweldo dahil siya'y nasa kapangyarihan. Kaya naman siya naglingkod, kaya naman siya tumakbo kasi gusto niyang maglingkod. At gusto niyang maglingkod dahil nagmamahal siya ng totoo. Kung gusto natin ng pagbabago, magmahal tayo. Magmahal na hindi naiingit at nakikipagkumpetensya. Magmahal na hindi iniisip ang sarili, kundi ang kapakanan ng bawat isa. Magmahal ng may kapakong mabaan at paglingkod na walang inihintay na kapalit. Kung gusto nating maging dakila, Huwag mong buhati ng sarili mong bangko. Kung gusto mong maging dakila, magmahal ka ng totoo. Amen.